Kasunod nga po ng pagbasag ni Stephen Curry sa NBA record ni Ray Allen ay agad na nga po siyang pinagkaguluhan sa social media. Kaya naman dito nga sa ating bagong video ay aalamin natin ang mga naging reaction dito ng ating mga NBA superstar. Well, sasamahan na rin natin yan ang balitang kinukuha nga po ng Dallas Mavericks si Kyrie Irving at ang balitang mawawala ng halos 6 na manlalaro ang Los Angeles Lakers. Kaya tara mga idol, simulan na natin to. Opisyal na nga pong nalampasan ni Stephen Curry ang NBA record ni Ray Allen sa pagkakaroon ng pinakamaraming naitalang 3-pointers sa history ng NBA. At siya nga pong itinuturing ngayon bilang 3-point king ng liga sa pagkuha niya ng kasalukuyang 2,977 3-pointers. Kaya hindi na nga po nakakagulat pa bakit siya pinagkaguluhan sa social media at pinangunahan nga po ito syempre ng ilang mga sikat na NBA superstar kagaya na lamang nga po ni LeBron James na binati si Stephen Curry sa paggawa nito ng history sa loob ng Madison Square Garden. Siyempre, di rin naman nga po dito nagpahuli ang kanyang kapatid na si Seth Curry na tinawag pa siya bilang 3-point god ng liga. Kasali rin naman nga po sa mga bumati kay Curry ay si Trae Young at si Shaquille O'Neal na tinawag pa siya bilang game changer. Binati rin naman nga po siya sa social media ni na Magic Johnson, Chris Paul at si Kevin Durant na masayang masaya sa kanyang nagawang history. Kaya ngayong official na nga pong nabasag ni Stephen Curry ang NBA record ni Ray Allen sa pagkapanalo ng Golden State Warriors kontra sa New York Knicks ay tinatanong na nga po ngayon ni Terrence Ross ng Orlando Magic kung gaano nga ba karami ang magagawa nitong 3-pointers sa NBA. At malalaman nga po natin yan sa pag-usad pa ng karir ng nag-iisang Stephen Curry. Sa pangalawang story naman tayo, bagamat man nga po inilabas na noong nakarang araw ni Shams Charania ng balitang malaki nga po ang chance ang makahabol pa si Kyrie Irving sa kampanya ng Brooklyn Nets ngayong season ay hindi pa rin naman nga daw po sumusuko sa ngayon ang pag-agaw sa kanya ng team ng Dallas Mavericks. Yes mga idol, ayon nga po sa iniulat mismo ni Ian Bigley ng SNY, nakikipag-usap pa rin nga daw po ang Dallas Mavericks sa front office ng Brooklyn Nets patungkol sa availability ni Kyrie Irving sa isang trade. Handa rin naman nga daw pong ibigay at isakripisyo dito ng Dallas Mavericks ang kanilang big man na si Kristaps Porzingis upang maisakatuparan lamang ang ganitong klaseng trade na magiging daan para makabuo sila ng isang bagong superstar duo na kinabibilangan ni na Kyrie Irving at Luka Doncic. Well, hindi na nga po nagiging maganda ang kalusugan ngayon ni Luka Doncic sa pagtatamo nito ng sari-saring mga injury. Kaya, kailangan nga po nilang kumuha ng bago makakatulong nito sa kanilang backcourt. Ngunit sadyang hindi magiging madali para sa kanilang team ang pagsungkit kay Kyrie Irving gayong wala rin naman nga pong balak ang Brooklyn Nets na i-trade ito ngayong season. Sa panghuling storya naman tayo, maganda na nga sana ang nagiging takbo ng Los Angeles Lakers sa kanilang huling mga laban sa kabila ng pagkawala ni Anthony Davis sa kanilang lineup. Meron na nga sana sila ngayong 2-game winning streak at balak na nga po nilang i-extend pa ito sa pagpunta nila sa lugar ng Dallas para kalaban ng team ng Dallas Mavericks. Ngunit nasira lamang nga po ang magandang sitwasyon ng kanilang team matapos ilabas ang balitang hindi pinayagan ng NBA na maglaro sa kanilang susunod na game ang kanilang mga manlalaro na sina Talen Horton-Tucker, Dwight Howard at si Malik Monk na either nagpositibo o di kaya ay may nakasalumuhang nagpositibo. Maliban rin nga po sa kanila ay hindi rin naman nga po makakasama sa lineup ng Lakers ngayon ang kanilang mga players na sina Kendrick Nunn at Trevor Ariza na nagre-recover pa rin sa kani-kanilang mga natamong injury. Nakalagay rin naman nga po bilang questionable si Anthony Davis sa kanilang susunod na game kontra sa Dallas Mavericks habang ang kanilang superstar naman nga po na si LeBron James ay nailista na rin bilang probable. Kaya all in all mga idol, maaari nga pong mawala ng Los Angeles Lakers ngayon ng halos 6 na manlalaro. So, that's it mga idol, ang ating unang balita ngayong araw na ito nating pinag-usapan dito. Once again, this is your J-Zone TV. Don't forget to subscribe at syempre pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayong ma-notify sa mga videos na pinapalabas ko. Bisitahin nyo na rin at follow ang ating Facebook page, J-Zone TV. Shoutout nga pala sa lahat ng laging nanunood at sa lahat ng solid J-Zone TV na laging nakabang dyan.